Marami tayong hindi alam, pero marami tayong gustong malaman. Kaya ang tanong, alam mo ba? Alam mo ba na sa kasaysayan, ang baler ay halos ma-wipe out noong taong 1735 dahil sa isang napakalaking tsunami na kung tawagin ay Trumba Marina. Ika-27 ng Disyembre 1735, dakong 2:00 ng madaling araw nang maganap nga ang tsunami kung saan ay nasa kalagitnaan ng pagtulog ang mga residente sa lugar nang mangyari ang trahedya. Marami ang nasawi dito dahil hindi sila nakapaghanda. Ilan sa mga naitalang nakaligtas ay ang paring si Jose de San Rafael ng Kasiguran at ang sinasabing 7 pamilya o angkan. At ito ang mga pamilyang Angara, Bihasa, Bitong, Carrasco, Herreras, Lumasak at Poblete dahil sila ay lumikas sa mataas na lugar para hindi sila abutin ng tubig. At ang sinasabing lugar na ito ay ang Ermita Hill. Ipinagtaka ng marami ang pangyayari hanggang sa makabagong panahon. Ito'y dahil nga sa biglaan daw ang nasabing trahedya at wala man lang daw bakas na mangyayari ito. Kaya naman itinuturing ito na isa sa pinaka-worst disaster sa ating bansa. Sa ngayon ay ilang mga estatwa ang matatagpuan sa baler na tinatawag ding Trumba Marina na hango nga sa pangalan ng tsunami. Ipinapakita ng mga estatwang ito ang kasaysayan ng baler at sa ngayon ay ginawa rin itong isang tourist attraction. Noong June 14, 1951 ay diniklarang probinsya ng Aurora ang baler. Ang lugar ay dinarayo dahil sa kagandahan nito at lugar din ito para sa mga surfers. At syempre pag nagtungo ka sa baler ay dapat puntahan mo nga ang Trumba Marina kung saan ay pwede kang mag-selfie rito at nang masilayan mo rin ang bahagi ng kasaysayan ng nasabing lugar. At ang sinasabi namang 7 angkan na nakaligtas sa tsunami ay ang sinasabi ring pinagmulan ng lahi ng mga taga-baler sa panahon natin sa ngayon. Alam mo ba na ang teleseryeng Gagambino na pinagbidahan nitong si Dennis Trillo at ipinalabas sa GMA Network ay dapat sanang gagampanan nitong si Richard Gutierrez. Kaya nga lang ay nakafocus siya sa kanyang project na codename Acero, kaya naman naibigay na lamang ito kay Dennis Trillo. Ang kwentong Gagambino ay hango sa graphic novel nitong si Carlo J. Capras at ito'y sa kaparehong titulo na lumabas sa OFW Super Stories. Ito'y noong September 14, 2007 at ito ay lumabas sa Sterling Publishing kung saan ang gumuhit naman ito ay si Carl Comendador. Sa kwento, ang bida ay nagngangalang si Bino na isang janitor at siya ay magkakaroon ng kaibigan na isang dambuhalang gagamba kung saan ay makakasama niya ito sa pagliligtas sa sangkatauhan laban sa kasamaan. Samantala ang teleserye ay idinirect ni Tope Lee at ni Don Michael Perez. Umere ito noong October 20, 2008 at nagtapos naman noong February 20, 2009 na umabot ng 90 episodes. Sinasabing isa ang Gagambino sa nakilalang comics nitong si Carlo J. Capras. Alam mo ba na itong si Jenica Garcia ay anak pala ng batikang aktor nung bandang 80s na si Jigo Garcia. Ito'y sa kanyang ina na si Jean Garcia. Bagaman hindi nagkatuluyan itong si Jean at itong si Jigo, ay naging bahagi pa rin naman itong si Jigo ng buhay ng kanyang anak. Nagkakilala itong si Jigo at Jean sa panahon ng That's Entertainment at dito nga ay nagbunga ang kanilang pagmamahalan. At nang maghiwalay ng landas ay muling nagkaroon ng kanya-kanyang mamahlin. Nagkaroon pa ng Japanese boyfriend itong si Jean Garcia kung saan dito ay nagkaroon pa siya ng isa pang anak na lalaki. Samantalang ito namang si Jigo ay nagkaroon din ng sarili niyang pamilya at pinasok din niya ang politika at nanungkulan bilang isang barangay chairman. Bagaman busy ay pilit niyang binigyan ng panahon ang anak na si Jenica na malapit din naman sa kanya. At nandyan siya sa panahong kailangan siya ng kanyang anak at sa panahon ng mga pagsubok. Samantala ilan sa mga pelikulang pinagbidahan nitong si Jigo ay ang Commander Bawang, Dear Diary, Love Boat, Mahal Trip Kita at Ang Babae sa Sementeryo. At ito namang si Jean Garcia ay nakilala naman sa pelikulang Impactita at sa teleseryeng Pangako Sa'yo. Alam mo ba na ang isa sa pinakamatindi at malalang shark feeding frenzy sa kasaysayan ay naganap sa ating bansa?
Matapos ma-deliver ang ilang mga components o kagamitan para sa bomba noong 1945, ang USS Indianapolis ay tinamaan ng isang torpedo mula sa isang Japanese submarine. Nasira ang barko. Kaya naman halos 1,000 tripulante nitong mga Amerikanong sundalo ay nagpalutang-lutang sa dagat sa Leyte. At dito na nga naganap ang sinasabing pag-atake sa kanila ng mga pating sa loob ng 3.5 araw na ang kanilang paglutang sa dagat. Ilan sa mga nakaligtas dito ay isinalaysay ang mga pangyayari kung saan ay halos 4 na araw-araw silang palutang-lutang lamang at dahil sa uhaw ay kahit tubig dagat pa ay iniinom na nila. Pero ang pinakamahirap daw sa lahat ay nang mapaligiran sila ng napakaraming mga pating at ang ilan sa kanila ay nilapan ng mga ito. Halos 200 na sa kanila ang nakain na ng mga pating nang sila ay matagpuan sa dagat at ma-rescue. At kung nahuli-huli pa ay maaaring maubos sila. At para sa mga nakaligtas ay hindi raw nila makakalimutan ang nakapanghihilakbot na pangyayaring iyon na talaga namang nagdala ng trauma sa kanila at tumatak pa sa kasaysayan. Alam mo ba na itong si Pascasio Carcedo ay ang may hawak ng record ng pinakamatandang nakaakyat sa bundok ng Apo, ang pinakamataas na bundok sa ating bansa. Ito'y sa edad niyang 83. Ang Santa Cruz Tourism ng Davao del Sur ay iginawad sa kanya ang pagkilala. Nagawa niya ang record na ito sa tulong ng kanyang mga guide kung saan ay nag-ensayo muna sila sa ilang mga mas mababang bundok bilang kanilang paghahanda. Itong si Tatay Pascasio ay isang magkasaka na mula sa barangay Taconan sa Davao City. Samantala ito namang si Attorney Iluminada Baplor Pabroa mula naman sa Cavite. Sa edad naman niyang 82 ay siya naman ang pinakamatandang babae na nakaakyat sa tuktok ng Mount Apo. Siya naman ay isang retiradong direktor ng Commission on Audit at isang CPA lawyer. Masaya niyang ipinagdiriwang ang kanyang kaarawan habang isinasagawa ang pag-akyat sa Apo, kasama ang kanyang manugang na babae at ang kanyang apo. Para sa marami pang alam mo ba, see you sa next episode. Bye-bye!